Recibimi otro con ustedes con todo corazón. We welcome you with all our heart. Just like I welcome you in this video with all my heart. Parang nasa Zimbabwe lang. Hindi yung Spanish kasi pag Spanish, usted, hindi ustede. Anyway, hanap tayo ng mukhang masarap na makakainan tapos daan tayo sa Kaybiang tunnel sa Maragondon Cavite. Paglampas ng tunnel, meron daw magagandang view. View ng mga gago. Joke. Tapos ligo tayo sa beach. Let's go! Tara! Ganda ng view dito sa Monkey's House Resto Bar. Kaya dito na tayo kumain. Sana masarap ang pagkain. Nasarapan naman ako, pero maalat daw, sabi ng mga kasama ko. Ganda ng view, ganda ng mga babae, bagay sa katulad kong magandang lalaki. Tara na dun sa tunnel papuntang langit. Tingnan mo tong rich kid na to. Pangit ng ugali. Nauna ako eh. Sayang hindi masyadong kita sa camera eh. Pero ginamitan ko siya ng malamag nito na power dito. Kumana naman. Napigilan ko yung sasakyan niya. Lumarga ang anak mo to. Tara, enjoy na lang natin ang view. View na balang araw ay masisira din dahil sa atin. May sikretong minahan daw dito eh. Hate ko talaga itong mga unreasonable na mayayamang nilalang. Ngayon wala akong tsinelas. Kanino daw ito dadali? Overnight na pala talaga tayo. Saglit lang to. Dito na sir. Ano ba? Dalang, may dadaan. Habay na. Welcome sa Patungan Beach dito sa Maragondon, Cavite. Bakit kaya Patungan? Hindi rin natin alam. Isa pa. Babartigal ako. Kuya, babartigal. Okay. Ay! Pangalan ko yan eh. Kuya. Anong pangalan? May pangalan ba? Naglalak. Nakakalungkot isipin na anytime pwedeng mawalan ng matitiran tong mga batang to. Pinapaalis na daw kasi sila dito. Yes, they could be informal settlers, but they are kids. Visit this place and you will see how better these kids are compared sa spoiled brats ng kabiasnan. These kids bond like real friends in real life.
syempre, depende din yun sa'yo. Huwag ka lang gago. Thank you so much for watching until the end of this video. Subscribe, like if you do, and share it with your friends. I love you. Bye.